What's up guys? It's me, Ohhh Niel. Hello guys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-check ng spam comments at watch hour at subscriber nyo using Google Chrome app. Click natin yung Google Chrome app. Ito yung lalabas guys. Click natin itong menu. Type natin www.youtube.com. And then after that guys, ito ang lumabas. Naka-mobile format siya. I-click natin sa app. Sa taas ito yung tatlong dot. Scroll down. Click natin request desktop site. Yes, ito yung lalabas guys. After that, punta tayo dito sa gilid. Click mo tong profile pic mo. Click mo ang YouTube Studio. Ito na yung lalabas. And then guys, dito naman tayo sa gilid. Scroll down rin tayo. Click mo to ang itong message na icon. At ito na. Lalabas na yung mga comments sa video mo. Ito may publish, may held to review, tsaka likely spam. Itong publish guys, ito yung nag-comment na nanood ng buo. And then held for reviews, wala ako dyan. So click natin yung spam, likely spam. So I have 23 likely spam comments. Yan, ito sila. So, sa mga nag-comment dito, sorry, hindi ko to nakita. Kasi, dalawang bagay lang to guys kung bakit na spam ang message nila o nabasura ang message nila. First, hindi nila pinanood yung video. Tapos, nag-subscribe sila. Second, gumamit sila ng mga pinagbabawal na word or emojis. So, ito yung dapat tandaan guys, kapag magko-comment kayo, dapat naaayon sa video. At, hindi nyo na kailangan maglagay-lagay ng mga emoji. Kasi automatic na yan guys, alam na po namin yan. So, para hindi mabasura talaga yung message nyo guys, panoorin nyo ang video at least 4 minutes to 5 minutes. At pwede nyo na i-hit ang subscribe button. So pwede may option kayo guys kung anong gagawin nyo. Example ito. User hidden. Or ito pwede mo siya i-delete. And ito, pwede mo siya i-publish. And ito, pwede mo siya, itong may plug na pwede siya maging pwede mo siya i-gawing spam. Ganun. And then guys, ituro ko naman sa inyo kung paano mag-check ang watch hour nyo. So, same pa rin, nandito pa rin sa linya, sa gilid. Ang i-click nyo na, hanapin nyo guys, ito ang $. Yes. Sa channel ko is na-monetize na ako last week. So, ito yung lalabas. Pero kapag hindi pa na-monetize yung yung channel nyo, ang lalabas yan guys, nandito yan, ang ilan ang subscriber mo, tsaka ilan ang watch hour nyo. Papakita ko sa iyo, example.
Lastly guys, may tuturo din ako sa inyo kung paano mag-check sa video mo kung naging copyright claim siya. So, balik tayo sa taas. Hanapin natin yung ito. Itong may pa ganon-ganon. Click mo siya. Yes. Ito. Nandito yun guys. Ito yung mga video ko. Yes, may video akong na copyright claim. Dito makikita mo yan. Restriction. Ito. Marami akong copyright claim. But, ito yung mga video ko na nagbibigay sa itong video na to ang dahilan kung bakit na monetize ako, nagbigay sa akin ng pinakamaraming watch hour. So yan guys, dito may makikita kung na copyright claim ka. So that's it guys. Hope nakatulong ako sa tutorial na to. At para ma-aware din kayo kung bakit nababawasan yung subscriber nyo or tsaka nababawasan yung views nyo nang dahil yun sa spam comments. Kapag mga ganun guys, nababawasan ka ng 1, 2 o 3 ng mga subscriber kasi nang dahil sa spam. Kaya dapat iwasan talaga natin yan para maging aware tayo. So yun nga guys. So dapat ingat tayo sa mga comments natin. At as much as possible talaga guys, panoorin nyo ang palabas ng 4 minutes to 5 minutes para hindi mabasura ang mga comments nyo at mabalikan agad kayo. Kasi akala nila na hindi kayo binalikan, hindi kayo nabalikan, nag-unsubscribe sila, ganon. So hindi yan totoo yan guys, kasi ang message nyo, ang comments nyo, nababasura. So hindi nakikita namin yan. Nakikita lang namin kapag nag-check na lang kami sa spam comments. Hopefully nakatulong ako sa maikling video na to. And please, be careful na lang tayo sa mga comments natin. So, I would like to shout out pala sa nagupit ko. Ano ba yan? Gusto ko kasi pahabain ko yung buko eh. Dito lang Kasi ponytail natin. Charot. Hindi, kasi gusto ko lang parang habain ba. Kasi parang napapanot na ako guys eh. So, shout out kay Reynante sa paggupit ko kanina. So, sana tuloy-tuloy na to paghaba. Kasi nakabakasyon na naman ako guys. So, hope you like it. If you're new to my channel, please like, comments, and subscribe and press the notification bell para updated ka sa mga susunod na balita. So, until next time, bye! Pero pag sinabing nag-comply ka,